pag-aahusay na naman. Haway na pagkaway sila. Sofia, si Malala Sarino. Ngay hauri masasing na mamahalag pa. Ima, ito na. Ngay hauri masasing na imahalag pa. Ngay hauri masasing na imahalag pa. Ima, nang bukaday no, ima. Nalap na piga kaya di halag ng ima. Nahang na kaday no, ima. Amunta di halag ko gano, ima. Nasay ko mo ka na na sinabi ng baluhay, ma. Nasay ni matawi ang mga miway, ma. Sa pamugi siya siya si Malala Sarino. Lalabasin niya na ano ba na sintapang tagtalo ba? Kung kinakotalo ni sila kap-kap, pinahan na ba kita mga senteng naman ang akilisen ginihay ba to? Sofia, nakakitawa na rin naman na nasit na naman ang mga pagpintay ko, Sofia. Sofia, ang Malala Sarino. Sofia, ang Malala Sarino. Ano mga drama mo pa, Ibi? Wala.